Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so today's video, ang gagawin natin is, gagayahin natin itong makeup challenge. Ayan, manggagaya tayo ngayon. Makeup challenge ba to? Ayan, makeup blending pala sa TikTok. Ayan, napaka-viral niya. Ayan, kaya ang gagawin natin is, panunuorin muna natin siya, and then, gagawin ko ang kanilang challenge. Diba? So, without further ado, let's start. We're close to even or symmetrical. And truly, So, ang ginawa nila is, minimix nilang lahat. Char. Minimix nila foundation, yung contour, yung concealer, yung, ano pa ba, blush on. Ayan. So, meron tayo ditong concealer. Ayan. So, ganitong concealer. Meron din ako dito isa pang concealer na kulay green. And then, gagamitin din natin itong contour na to, at saka itong concealer din na to, paghahaluin natin. Then, meron din tayo ditong foundation from Rimmel. Ayan, so gagawin na natin ang challenge, okay? So, start na tayo. Ayan, ipitan lang natin itong buhok para hindi maghalo-halo yung ating mga pintura, o diba? Pintura talaga. Ayan, so ang una natin gagamitin is itong foundation. Ayan. Paano ba yung paglagay nito? O, diba? Paghalo-haluin na natin, te. Oh, wow. Ayan. Halo-halo pa more. Kamayan lang natin, okay? Yung iba kasi gumagamit pa ng mga brushes, ay huwag nang maggamit-gamit ng brushes kasi. Ayan. Ayan, so ang next natin, ano bang next natin? Contour. Ayan, so maglalagay tayo ng contour. Gamit ako ng brush dito sa contour, okay? Ang hirap pala ng ganitong challenge, no? Eh, nakaka-challenge, di ba? Charot. Ayan. So, ang next na ilalagay natin, ayan, excited ako, ay itong concealer na ganito. Ganitong concealer. High definition concealer from Huda Beauty. Okay? Tingnan natin anong mangyayari mamaya pagka i-blend natin siya. Maganda ba siya o pangit? Ano ba? Char. Kaloka naman itong challenge nito. Oy. What? Ngayon, wala tayong blush on na liquid. Ayan, wala tayong ganong, ano. So, lalagay natin is itong lipstick. Oh my God! Gagawin natin blush. Diba? Kunti lang, kasi baka mamaya hindi matanggal. Ay, hindi pa na ma-blend. Guys, grabe. I-try nyo kaya ang ganitong challenge. Char. O, diba? Ano nang mukha ito? Ayan. So, gayahin lang natin. I-experience lang natin, guys. Mag-experiment lang tayo kung ano yung... Ayan. So, ganyan na siya, guys. Ang gagawin natin next, i-blend na natin siya. Tingnan natin kung maganda ba or pangit. Diba? Tingnan natin kung ano mangyayari. Diba? Eh, ba't ganyan? Ba't ganyan siya, te? Ang pangit. Oh my God! Ang pangit. So, ituloy natin ang pag-blend natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ganyan siya. Oh my goodness. What? Ayan guys, medyo mahirap ang pagbe-blend sa kanya. Ayan, medyo nahirapan tayo mag-blend kasi nga halo-halo yung nilalagay natin, di ba? Diyos ko naman. So, na-blend na natin siya. Ang next natin is, ano ba? Loose powder. So, gagamitin natin loose powder is itong RIN2IT.
So, tapos na tayo sa ating face. Ang next natin is itong eyeshadow. So, ang gagawin ko sa eyeshadow is imimix ko din. O, diba? Imimix din natin. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan. Ayan, so next natin is itong Maybelline eyeliner. Ayan, medyo makapal yung kilay natin. Ayan, pagka ganyan yung kilay natin, guys, ayan, ang gagawin nyo is, suklay-suklay nyo lang yan. Suklay-suklay nyo lang yan. Ayan, susuklayin lang natin siya para gumukha siyang natural. Ayan. Ayan, so i-curl lang natin ang ating lashes bago tayo maglagay ng false eyelashes. Ayan, so for the mascara, I'm using this Silk Girl. Ayan, so lagyan lang natin ng konting mascara. Ayan, so gagamit lang ako nitong Super Stay 24 Hours Maybelline Powder Foundation. Ayan, so ang next natin ay itong blush. Ayan, so maglalagay pa rin tayo ng konting blush, diba? So ang ginagamit kong blush is itong Maxi Blush from Rimmel. And gagamit tayo ng konting bronzer. Ayan, so ang next natin is itong Wet n Wild highlighting powder.
And then, lalagyan din natin sa ating so, yung last natin gagamitin is itong lipstick from Maybelline. So, gusto ko pulang-pula ang aking labi. O, diba? Tapos, gagamitin ko itong Insta Fix and Go 2-in-1 Primer Setting Spray. So, ayan guys, natapos na tayo sa ating panggagaya. Char! Ayan, tapos na tayo guys. Ayan, medyo okay naman ang kanyang, ayan, okay naman ang ating makeup. Char! Sa akin lang. Ayan, so tapos na tayo guys sa ating makeup for today. Ayan, so ano bang nangyari sa aking buhok? What happened? Ayan, so thank you so much for watching guys. Sana nag-enjoy kayo sa ganitong makeup. At saka, I hope to see you again soon in my next video. Thank you so much for watching. At saka sana mapanood nyo rin ang aking ibang videos. And I'll see you next time. God bless everyone. Bye!